Sabi nga nila, sa Sagada daw, pumupunta yung mga taong gustong makalimot. Pero minsan, ang hirap kalimutan kapag doon mo rin siya unang nakilala. Sa gitna ng hamog, sa pagitan ng katahimikan ng mga bundok, may kung anong dilig na bubuhay sa matagal nang natutuyong puso ko. Ako nga pala si Timothy, isang photographer na pumunta rito para magpalamig, magpahinga, at siguro magpahilom. Pero hindi ko akalain na sa halip na hilom, dilig pa lang darating. At ang pangalan niya, Jeffrey. Maagang umaga, ang hamog halos sumasayaw sa hangin ng Sagada. Tahimik, mapayapa. Habang ako, bitbit ang kamera, naglalakad sa gilid ng bangin, hinahabol ang unang liwanag ng araw. Sa totoo lang, di ko alam kung anong hinahabol ko. Liwanag ba o kapayapaan? At biglang may boses sa likod ko. Uy, pare, baka mahulog ka dyan. Wala pang turista ngayon. Walang magliligtas sa'yo. Paglingon ko, may lalaking naka-jacket, pawisan, may bitbit na 2 timba ng tubig. Medyo marumi, mukhang galing sa trabaho. Pero gwapo. Yung tipong hindi mo agad makakalimutan kahit isang tingin lang. Sorry. Photographer kasi ako eh. Ang ganda kasi ng view. Sagot ko. Sabay turo sa bundok na nilalamon ng ulap. Ngumiti siya. Ang ganda nga. Pero mas maganda pag may kape sa kamay. Gusto mo? May tindahan ako sa baba. Maliit lang. Dilig Cafe. Ha? Dilig Cafe? Tanong ko tapos ito medyo natawa ako. Oo, kasi dito kahit to yung puso, nadidiligan ulit. Wika niya sabay kindat. Ayun. Doon nagsimula ang dilig. Bumaba ako sa maliit niyang cafe. Gawa lang sa kahoy, may mga hanging plants, at may amoy ng bagong giling na kape. Si Jeffrey pa lang may-ari. Dating engineer sa Maynila pero nag-resign at nagdesisyon na tumira na sa Sagada. Pagod daw sa ingay, sa traffic, sa mga relasyong walang patutunguhan. At nakaka-relate ako dun. Habang nilalagay niya sa harap ko ang mainit na tasa ng kape, tinanong niya ako, anong dahilan mo rito, Timothy? Ngumiti ako ng pilit. Sabi ko naman, gusto ko lang makalimot. Tumango siya sabay sabi, baka kailangan mo munang maalala bago mo tuloy ang makalimutan. Hindi ko agad naintindihan, pero nung tinitigan ko siya habang inaayos niya ang mga halaman sa labas, para bang biglang umulan sa loob ko. Hindi ulan ng lungkot, ulan ng pag-asa. Kinagabihan naglakad kami sa Eco Valley. Tahimik lang pero ramdam ko yung vibe. Yung parang matagal mo nang kilala kahit ngayon mo lang nakasama. Sabi niya, bukas, tuturo ko sa'yo yung mga spot na hindi alam ng mga turista. At etong ngumiti ako. Sabi ko, libre ba yun? At ang sagot niya, depende kung may dilig din sa akin. At eto, natawa kami. Pero sa loob ko, parang may nararamdaman akong kakaiba.
Maaga pa lang, kumakatok na si Jeffrey sa pintuan ng tinutuluyan kong homestay. Photographer, gising. Dilig day ngayon. Wika niya mula sa labas. Napangiti ako habang binubuksan ng pinto. Ang aga mo ah. Wala bang pahinga yung dilig? Wika ako. Wala kapag may dapat diligan. Hindi pwedeng ipagpaliban. Sagot niyang may kindat. Sumakay kami sa motor niya, yung tipong malapit lang. Pero dahil sa lamig ng hangin, halos nakayakap na ako ng mahigpit. At saka para hindi na rin kami matumba. Pero sa totoo lang, parang gusto ko lang maramdaman din yung init niya. Timothy, huwag kang masyadong dikit, baka mainitan ka. Wika niya at ito ngumisi ako. Baka mahulog ako. Wika ko naman. Tiwala lang. Wika niya. Sabay pisil ng kamay kong nakahawak sa kanya. At doon ko nang naramdaman yung kakaibang kilig. Yung parang ambon na unti-unting bumabagsak sa tuyong lupa ng puso ko. Pagdating namin sa Blue Soil Hills, napanganga ako. Lupa na kulay bugaw, ulap na parang dumadampi sa balat, tahimik pero puno ng buhay. Ang ganda, sabi ko. Kagaya mo. Sagot naman niya. Ha? Wala, sabi ko maganda yung view. Wika niya, sabay iwas ng tingin. Halatang nagulat sa sarili niyang sinabi. Tinawanan ko lang siya pero sa loob-loob ko. Ayun na nga. Simula na ng dilig. Habang kumukuha ako ng litrato, nilapitan niya ako. Teka, ako naman yung magpipicture sa'yo. Kaya ito, binigay ko yung camera. Sure, pero baka hindi mo mahanap yung angle ko. Wika ako naman. Gumiti siya tapos sabi pa niya, basta ako, gusto kong makita ka kung paano ka tumatawa. At ayun, sabay pindot, click, 1, 2, 3. Bawat kuha, puro ngiti ko. At sa bawat ngiti, siya yung dahilan. Pag-uwi namin, dumaan kami sa Dilig Cafe. Habang nagkakape, bigla siyang naging seryoso. Timothy, alam mo, minsan may mga taong parang lupa. Matagal nang tuyo pero kapag natamnan ng tamang ulan, nabubuhay ulit. At eto, tumingin ako sa kanya. Sabi ko, tingin mo, ako ba yung ulan o yung lupa? At eto, ngumiti siya. Sabi pa niya, baka pareho. Baka pareho tayong kailangan ng dilig. Sa Sagada, bawat hamog may dalang kwento. Pero ngayong araw, may natutunan akong bago. Minsan ang pinakamagandang larawan ay yung hindi mo kinunan ng kamera, kundi yung tinatakan ng tibok ng puso mo. At sa bawat patak ng dilig, unti-unti akong nagiging buhay muli. Kinabukasan, nagyaya si Jeffrey. Mag-camp tayo sa tuktok ng bundok. Gabi na tayo bababa. Maganda yung tanawin doon, yung tanaw mo yung mga bituin. Wika niya. Siyempre, photographer ako. Sino ba tatanggi sa ganun? Pag-akyat namin, bitbit namin yung maliit na tent. Ako naman, may camera. At may thermos ng kape. Habang paakyat, puro tawanan lang. Uy, huwag kang hihinga ng malalim ha. Baka
Sumabog yung baga mo sa lamig. Wika niya. Oo na. Ikaw kaya itong parang kambing, ang bilis mong umakyat. Wika ko naman. Kasi sanay na akong huminga ng hangin dito. Wika niya. Ako, sanay huminga ng polusyon sa EDSA. Wika ako. At heto, natawa na lang kami. At sa bawat tawa namin, parang unti-unting lumalayo sa akin yung bigat na dala ko mula Maynila. Pagdating sa tuktok, nagsindi siya ng bonfire. Tahimik lang kami habang pinagmamasdan yung apoy. May mga bituin sa langit, parang nilagyan ng mga butas para sumilip ang liwanag. Ang ganda, sabi ko. Oo, pero alam mo, mas gusto kong tumingin sa apoy. Wika niya. Bakit? Kasi kahit nakakasilaw, mainit pa rin siyang yakap. Parang pag-ibig. Wika pa niya. Di ko alam kung joke pa yun o totoo, pero nung tumingin siya sa akin, hindi ako natawa. Napatitig lang ako pabalik. Tahimik, pero puno ng unspoken things. Jeffrey, ba't mo nga pala piniling tumira dito? Tanong ko sa kanya. Sumimsim siya ng kape bago sumagot. Dati nasa Maynila din ako, engineer. Malaki sweldo, maganda yung kotse. Pero isang araw napagod na lang ako. Sa traffic, sa stress, sa fake ng ngiti, sa mga relasyong hindi totoo. Kaya yun, umalis ako. At dito ko nakita ulit yung sarili ko. Wika niya, tapos ito. Tahimik ako nakikinig. Ikaw, Timothy, bakit ka nandito? Tanong niya sa akin. Lumunok ako bago sumagot. Iniwan ako. Matagal ko siya minahal, pero nung kailangan ko siya, hindi niya ako pinili. Sabi ko sa sarili ko, pupunta ako sa lugar kung saan walang makakaalala sa akin. Wika ako. Tapos gumiti siya, yung tipong mabait pero may lambing. Tapos sabi pa niya, kaso may nakilala kang Jeffrey. Napangiti ulit ako. Na parang dilig sa tuyo kong puso. Wika ako. Tahimik ulit hanggang bigla siyang umawak sa kamay ko. Mainit ang kamay niya. Hindi ko inalis. Hindi ko rin binitiwan. Timothy, huwag mong kalimutan na kahit gaano ka katuyo, may panahon na palaging uulan. At doon sa ilalim ng bituin, sa liwanag ng apoy, parang sabay kaming nadiligan ng kung anong bago. Hindi ulan, kundi pag-asa. Sa sagada malamig ang gabi, pero minsan may isang apoy na sapat para tunawin ang lamig. At kung dati takot akong umasa, ngayong gabi, una akong tumingin sa bituin at umaasa ulit. Kinabukasan, nagising ako sa amoy ng kape. Bukas na pala ulit ang Dilig Cafe. At sa labas, nandun si Jeffrey. Nag-aayos ng mga halaman, basa ang buhok. Suot yung gray niyang sweater na parang nilikha para sa kanya. Gising ka na pala, Mr. Photographer. Wika niya sa akin. Dilig time na ulit. Kaya ito lumapit ako, medyo antok pa. Teka, ang aga mo yata ngayon. At eto ngumiti siya, sabi niya. Sanay akong gumising na maaga. Sabi ko nga,
Pag may dilig, dapat consistent. Wika niya. At ang sagot ko, grabe ka. Parang motivational speaker ng mga halaman. At ang sagot niya, kasi gusto ko rin madiligan yung araw mo. Natawa ako pero sa loob-loob ko gusto kong maniwala. Habang nag-aalmusal kami, kape, tinapay, itlog na maalat at hamog sa paligid, napansin kong parang tahimik si Jeffrey. Yung tipong may gustong sabihin pero hindi masabi. Uy, parang may iniisip ka. Tanong ko. Meron nga. About saan? Sa totoo lang, may isang dahilan kung bakit ako nananatili sa sagada. Tumigil ako sa pagkain. Tahimik. Akala ko ba gusto mo lang ng bagong simula? Tanong ko. Hindi lang yun. Tapos ito, tumingin siya sa akin ng diretso. May iniwan kasi akong tao sa Maynila . Mahal ko siya noon pero alam kong hindi na tama. Pareho kaming sugatan at alam kong kung babalik ako, mauulit lang ang lahat. Kaya dito ako nagtago para magpahilom. Hindi ko alam kung anong dapat kong maramdaman. Selos ba, lungkot, o awa. Pero ang nasabi ko lang, ngayon, gumaling ka na ba? Ngumiti siya pero yung mga ngiti niya parang may halong lungkot. Sabi pa niya, hindi pa siguro, pero sa tuwing kausap kita parang natutuyo yung sugat. Tahimik kaming nagkatinginan, walang salita. Pero ang mga mata namin parang nag-uusap. May kabog sa dibdib ko, hindi dahil sa lamig, kundi dahil sa kung anong uri, kung anong unti-unti kong nararamdaman. Jeffrey, paano mo malalaman kung may pag-asa yung puso mong natuyo na? Tanong ko. At ang sagot naman niya, simple lang. Kapag bigla mong naramdaman na gusto mong manatili. Habang tumatama ang unang sinag ng araw sa mukha niya, napangiti ako. At sa unang pagkakataon, naisip kong baka hindi ako pumunta sa sagada para makalimot. Baka dinala ako dito para muling umibig. Sa sagada, hindi lang ulan ang nagpapadilig. Minsan, isang ngiti lang, isang tasa ng kape, o isang lalaking marunong magtanim ng pag-asa. At habang patuloy ang bawat umaga, unti-unti kong naiintindihan na minsan, kailangan mo talagang matuyo para handang tumubo na muli. Araw ng linggo, walang masyadong turista. Tahimik ang Dilig Cafe. Tanging ang mga ibon lang at lagaslas ng hangin ang maririnig mo. Timothy, halika dito. Tawag ni Jeffrey. Tulungan mo ako magtanim. Ha? Alam mo bang sa city, cactus lang yung alam kong alagaan. Tama-tama, sabi niya, sabay abot ng maliit na paso. Akong bahala, ako magtuturo sa'yo. Kaya ito lumapit ako. Pinakita niya kung paano itanim yung mga bagong binhi ng bulaklak. Ang dumi ng kamay niya pero ang lambing ng boses niya habang nag-i-instruct ng dahan-dahan lang, huwag masyadong madiin. Ganito ba? Hindi ganyan. Wika niya sabay hawak sa kamay ko.
Mainit at marahan at matagal bago binitiwan. Tumingin ako sa kanya, tahimik. Wala nang usapan tungkol sa mga halaman, tanging mga mata naming ang nagsasalita. Timothy, alam mo, hindi ko alam kung anong meron sa'yo. Pero simula nung dumating ka, mas madalas nang mamulaklak yung mga halaman ko. At eto medyo natawa ako. Sabi ko naman, oh, baka masyado ka lang inspired. At ang sagot niya, baka nga. Hindi ako kumibo. Naramdaman ko lang yung init ng yakap niya at yung amoy ng lupa at kape na tila ba naging pamilyar na sa akin. Tapos dahan-dahan niyang dinampi yung labi niya sa pisngi ko. Sandali lang yun, pero sapat na para mapatigil ang oras ko. Jeffrey, bakit mo ginawa yun? Di ko alam, pero parang hindi ko kayang hindi. At ito ngumiti ako, pero ramdam kong mabilis na yung pagtibok ng puso ko. Tumingin ako sa kanya. Sabi ko, baka nagkakamali ka lang ng dilig. Baka ako lang yung panandali ang ulan. At eto umiling siya. Sabi naman niya, hindi kita gustong gamitin pampatubo. Gusto kitang alagaan habang tumutubo. Tahimik kaming naupo sa sahig, nakasandal sa dingding ng kape habang nakatingin sa mga pasong tinaniman namin. Jeffrey, kung sakaling may maramdaman akong bago, yung totoo na hindi mo ba ako tatakbuhan? At etong ngumiti siya. Sabi niya, hindi ako yung lalaking tumatakbo kapag umuulan. Ako yung lalabas para madiligan. Sa sagada tuwing umuulan, natatakpan ang bundok ng hamog. Pero sa pagitan ng mga patak, may mga pusong natutong umusbong. Minsan hindi mo kailangang hanapin ang araw kasi may taong darating na kaya kang pasiglahin kahit sa gitna ng ulan. At ngayong araw, alam kong nagsimula na ngang tubuan ng pag-ibig ang puso kong dati tuyo. Mainit ang araw, walang ulan, pero sa loob ng dibdib ko may paparating na bagyo. Nasa loob kami ng Dilig Cafe, abala si Jeffrey sa paglalagay ng mga bagong menu sa chalkboard nang biglang may humintong sasakyan sa labas. Puti, maayos, halatang hindi taga rito. Paglingon ko, bumaba ang isang lalaki. Matangkad, naka-jacket. May dalang bukay ng bulaklak. Jeffrey! Tawag niya. Parang tumigil ang oras. Si Jeffrey napahinto, ngumiti. Pero may halong gulat. Lance? At doon ko lang naramdaman yung bigat ng hangin. Yung tipong kahit ang mga halaman sa gilid ng cafe, parang nanahimik din. Lance, anong ginagawa mo rito? Sabi ni Jeffrey. Sinabi mo nun, kung sakaling magbago ako, sabi mo, hanapin kita sa sagada. Tahimik ako sa gilid, nakamasid lang. Di ko alam kung aalis ba ako o mananatili. Si Lance lumapit pa. Jeff, nagkamali ako. Iniwan kita noon dahil akala ko madali kang kalimutan eh. Pero simula nung umalis ka, wala na akong kapayapaan. Sabi nung Lance. Sabay abot niya ng bulaklak. Tapos sabi pa niya,
Please, tanggapin mo. Baka pwede pa ulit eh. Tumingin si Jeffrey sa bulaklak tapos sa akin. Yung mga mata niya parang may alon. Hindi ko mabasa kung lungkot ba o awa. At ang sabi niya, Lance, matagal ko nang tinanggap na tapos na tayo eh. May iba na akong gusto ngayon. Sabay tingin niya sa akin. At doon parang ako yung nadiligan ng liwanag kahit terik na terik ang araw. Tahimik si Lance. Kita kong pinipigilan niya yung luha. At sabi pa niya, siya ba? Hindi ako makasagot. Si Jeffrey ang sumagot. Oo. Siya yung araw sa gitna ng lamig ko. Di ko alam kung anong mararamdaman ko, kilig ba o kaba o awa. Pero sa halip ng ngumiti, lumapit ako. Inabot ko yung kamay ni Lance. At sabi ko, salamat sa pagdating mo. Pero siguro, tapos na talaga yung ulan nyo. At ito tumango siya. Sabi niya, swerte mo Timothy. Yung dilig na dati kong pinabayaan, ikaw na pala ngayon ang nag-aalaga. At ito sabay lakad niya papalayo. Bitbit ang mga bulaklak na hindi na niya nabigay. Naiwan kaming dalawa ni Jeffrey na tahimik. At sabi ko, Jeff, hindi ko alam kung matutuwa ako o maaawa sa kanya. Huwag mo nang isipin yun. Sabi niya sabay hawak sa kamay ko. Ang importante, alam na ng ulan kung saan siya titila. At ito, tumingin ako sa kanya na medyo nakangiti. Ang drama mo talaga. Wika ako. At ito, ngumisi siya. Kasi ikaw yung dahilan. Wika naman niya. At doon sa ilalim ng araw na dapat walang ulan, naramdaman kong bumuhos ulit ang dilig, hindi lang sa langit, kundi sa puso naming dalawa. Minsan ang ulan hindi palaging masama. May mga ulan na kailangan mong maranasan para mas maramdaman mo ang init ng araw. At ngayong umalis na si Lance, mas lalo kong nakita kung gaano ako kahalaga sa taong nananatili. Sa Sagada kahit walang bagyo, marunong pa ring umulan. Pero ngayon, ulan na ng pagmamahal. Sabi nga nila, ang ulan daw sa Sagada ay parang paalala ng mga damdaming matagal nang tinakasan. Hindi mo siya kayang iwasan kasi kahit anong silong mo, babagsak pa rin siya at tatama sa balat mo. Gabi na, tahimik ang paligid. Ang tanging naririnig ko ay ang mga patak ng ulan sa bubong ng maliit naming kubo. Si Jeffrey nakaupo lang sa harap ng bintana, nakatingin sa madilim na kagubatan sa labas. Tahimik siya buong araw, simula nang bumalik kami mula sa falls. Parang may bumigat sa pagitan naming dalawa. Lumapit ako. Uy. Wika ako, tapos ito lumingin siya. May ngiti pero pilit. Tim, sorry Baka nasaktan kita kanina. Ngumiti ako kahit may kung anong kirot sa loob ko. Hindi mo kailangang humingi ng sorry. Kung may nasaktan man, baka ako rin yun kasi umasa ako. Tahimik, umuulan at sa gitna ng katahimikan, hinawakan niya yung kamay ko. Alam mo, gusto ko rin naman kaya lang natatakot ako. Wika niya. Napatingin ako sa kanya. Sa ano?
Sa pagmamahal. Kasi sa huling minahal ko, ako yung iniwan. Dito rin sa Sagada. Doon ko naintindihan. Kaya pala siya pumayag sa trip na to para makalimot. Pero sabi ko sa sarili ko, kung gusto niyang makalimot, baka ako yung dahilan para matutunan niyang magmahal ulit. Kaya dahan-dahan hinawakan ko yung pisngi niya. Jeffrey, minsan kailangan mo lang hayaan na madiligan ulit yung puso mo. Hindi lahat ng ulan nakakasira, yung iba nagpapabuhay. Ngumiti siya at bago pa ako makapagsalita, hinalikan niya ako. Mainit, mahina pero punong-puno ng damdamin. Amoy ko yung ulan at kape sa labi niya at sa tibok ng puso namin. Sabay na bumibilis. Di ko alam kung gaano katagal yun pero sa gabing yun naramdaman ko. Hindi lang ako ang nadiligan. Pati siya nabuhay ulit. Sabi nga nila ang mga sugat ng nakaraan, unti-unti ring natutuyo ng araw pero minsan kailangan muna nilang madiligan ng ulan para tuluyang maghilom. Pagkatapos ng gabing yun, ibang-iba na si Jeffrey. Mas magaan na siyang ngumiti. Mas madalas na niyang banggitin yung salitang salamat. At ako, hindi ko na tinago na mahal ko siya. Isang umaga, nakatayo kami sa tuktok ng Kilinti Viewpoint, nakatingin sa dagat ng ulap. Hawak ko yung camera, siya naman may hawak na kape. Tahimik lang kami pero yung katahimikan, ramdam na ramdam ko. Puno ng mga salitang hindi na kailangang bigkasin. Tim, ang tagal ko natakot. Pero ikaw yung ulan na nagpatubo ulit sa akin. At ito napangiti ako. At ikaw yung lupa na matagal ko nang gustong diligan ng pagmamahal. Natawa siya. Ang corny mo talaga. Pero totoo, sagot ko. Sabay abot ng kamay niya. Hawak kamay kami habang pinapanood ang pag-angat ng araw sa ibabaw ng Sagada. Ang mga ulap dahan-dahang umaangat at sa gitna ng hamog may bahaghari. Tiningnan ko siya sabay sabi, Jeffrey, ito na yung sign na kahit anong gusto nating kalimutan, may mga taong dadating para ipaalala kung gaano kaganda yung magmahal ulit. Ngumiti siya sabay yakap sa akin mula sa likod. Hindi na ako aalis, Tim. Dito na ako sa'yo. At sa wakas, nagtagpo yung mga labi namin sa gitna ng hangin, ulap at araw. Walang halong takot, walang pagtatago. Sa Sagada, sa lugar ng mga gustong makalimot, kami yung dalawang pusong natutong alalahanin ulit kung paano ang magmahal. Sa bawat patak ng ulan may alaala. Sa bawat hampas ng hangin may kasabay na paghinga. Dito ko natutunan na hindi lahat ng lumilimot ay talo. Minsan kasi, kailangan mo lang ng umakyat ng ulap para makita kung saan sumisibol ulit ang puso mo. Ako si Timothy. At ito ang kwento namin ni Jeffrey. Sa Sagada nagsimula. Sa ulan kami nagdilig. At sa pag-ibig, kami natuluyang sumibol. Sana'y nagustuhan niyo ang aming kwento. Maraming salamat sa inyong pakikinig.